my channel! And for today's video po ay gagawa tayo ng dish garden. Pero this time po, hindi po ako yung gagawa. May guest po ako ngayon. Ang aking asawa! Okay, gagawa tayo ngayon ng dish garden using cactus and succulents. Siyempre, yung gagamitin natin, ito, klipat yung ginamit namin. Mga cactus, ito yung mga ganun. Cactus, succulents na maliliit. Tingnan natin sila ng lupa. So, make sure na may butas yung pot natin. Kasi kung wala siyang butas, walang lalabasan ng tubig. So, one tendency, pwedeng mamatay yung halaman natin or mabulok. So, make sure na may butas siya. Ginamit po naming lupa is mix ng rice hull at saka lupa. Lagay muna natin yung bato na malaki. Lalagay ko siya dito sa part. Garden is, ang una nyong itatanim is yung malalaking or matataas na cactus or succulents yung gagamitin natin. Ito yung isa. Then is yung isang cactus ulit. Igat siya. Gagawa kayo ng dish garden is make sure na yung gagamitin yung halaman is iba-ibang kulay. Huwag yung isang kulay lang kasi hindi siya magandang tingnan. Tulad nito, meron siyang white, may green, medyo mataas-taas. Ito siya. Galing lang natin ito. Then next, tayo ng isang bato dito. Halapan. Okay. Then ito. Succulent yan. Succulent pa rin ito. And next natin is cactus naman. Then tayo dito. Grouping sila. A few moments later. Okay lang natin dito. Medyo ingat lang guys kasi medyo matinik itong cactus. Medyo masakit. Ito guys, ang succulents na malaki. Lagyan natin dito sa gilid dito. Lupa. Okay. Yan guys, tiger. Lagyan natin siya dito. Lagyan natin dito. Singit natin dito. Medyo maliit. And guys, then last is yung pebbles. Pebbles na white. Kahit anong pebbles naman pwede nyo gamitin for design. So, pakalagay lang natin dun sa mga bakante. Okay yan. And linis na lang guys. So guys, tapos na po ang ating dish garden. Ito na po siya. Sana po ay nagustuhan nyo. So guys, tapos na po ang ating dish garden. Sana po ay may natutunan kayo at nagustuhan nyo rin po ang aming ginawa. Please
subscribe, like and share na din po sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe. Baka naman po.